Anong kaso niyan? Wala po siyang kaso, sir. Gusto lang po niyang tumistigo at isiwalat ang mga nalalaman niya tungkol sa flood control. Ikulong agad yan! Ang lakas ng loobong paggain ng administrasyon! Tandaan niyo ito, lahat na magtatangkang lumaban sa katiwalian ay dapat kasuhan at pakulong. Ikulong agad ang matandang yan! Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Mega love shout out po. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. At mega love shout out kay Audrey Nicole. Alright. Mega love shout out din sa kay Nani Sanchez Vlog. Alright. At kay Biyaheng Brankel Sam, ayan, mega love shout out. At kay Ma'am Rosalina, ayan, mega love shout out. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kay Ji Chang Wok, ayan, mega love shout out. Kay Kagawad Antonihan, ayan, mega love shout out. At sa lahat ng mga OFW, alright, mega love shout out po sa inyong lahat. Sa lahat ng naaabot ng live stream na ito. Ngayon po ay D5, pang-5 araw po ng iimbestiga sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Alright. Ayan, pag-usapan po natin yung nangyari kahapon. Ayan, 7 million in the house, 10 million in the house. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, pag-usapan po natin ang mga nangyari kahapon bago ang kung saan maraming pumuna. Maraming pumuna doon sa mga kaganapan kahapon sa pag-iimbestiga. Pag-iimbestiga sa Senado, no? Tingnan ko muna ito, ha? Pag-iimbestiga doon sa Senado kung saan bakit daw itong si Attorney Lotok ay palaging nakayuko, yung parang hindi daw makatingin sa kung sino ang kausap, no? Siguro sa akin parang malabo yata yung mata niya, kaya ang niya nearsighted yon sa lamin niya, kaya pag yumuyuko talaga siya para makakita ng direkta doon sa sa kausap niya. Yan, at hindi pa natin yan malalaman ang kanilang pag-iimbestiga, kasi nga magbubutuhan yan, bandang huli magbubutuhan yan sila. Kahit anong niyan, ang lumalabas kasi diyan parang kasama na ang trial by publicity. Ayun, bilang mga politiko, ang mananaig pa rin po diyan ay politika. Yan ang maliwanag diyan sa ating lahat, diyan sa nangyayaring kaganapan na yan. At the same time, ang diyan, trial by publicity at paninira kung sino ang kanilang pinag-iinitan. Yun ang mahalaga dyan. Kung maalala nyo noon, si Gigi Marbinay ay napakaagang nag-declare ng
Mayor Gigi Marbinay, napakabango niya sa tao. No? Napakabango niya, sobrang bango niya sa tao. Kaya sa sobrang tuwa niya, inisip niya na talagang siya na ang winning line. No? Kaya kami noon, nainganyo kami na maaga talagang ikampanya siya. Talagang siya ang the best, siya ang number 1 kahit sa ang survey. Number 1 siya sa kaya napunta kami kay Gigi Marbinay bilang mga local organizer. Napunta kami doon sa kanya. Ayun nga na kung saan nagpapatawag na kami ng mga meeting, kung ano-anong mga meeting na ang aming pinapatawag, hanggat sa talagang hinayag niya na tatakbo siya sa pagka-presidente. Alright? Saglit lang po at may tumatawag lang. Alright, at yun na nga, sa sobrang sa sobrang excited na, bago siya na buo na talaga yung lahat. Buo na sa buong NCR, buo na yung kanyang team. Pagdating sa hanggat sa nag-declare na siya, yun na, yung tinira na siya ng tinira. Kasama diyan isa diyan si Trillanes. Talagang bumira ng gusto kay Gigi Marbinay. At ang unang nasilip sa kanya yung kanyang mga project doon sa Makati. Pangalawa ay yung kanyang hayupan doon sa Batangas. Yung kanyang babuyan doon sa Batangas, kanyang farm. No? Na inilink sa kanya. Ngayon hanggat sa talagang nadali doon sa trial by publicity, hanggat sa bumaba yung trust rating ni Vice President noon, Gigi Marbinay. At ang nangyari, hindi na talaga siya nakaahon hanggat sa dumating na nga yung kampanyahan, tuloy pa rin ang laban, pero talagang sadsad na yung kanyang trust rating. Hanggat sa dumating yung point na nagpatawag na siya ng emergency meeting doon sa kung saan sa isang hotel dito sa Quezon City, dyan sa may Quezon Up. Nagpatawag na siya ng meeting kung saan dinideclare niya na tuloy ang laban niya, pero hindi na siya magkakampanya ng todo. No? Kaya magbabawas na siya ng mga organizer, lahat ng mga basta magbabawas na siya as in na hindi na at ang recommenda niya ay ang susuportahan ay si Rodrigo Roa Duterte. Ayan, kaya kami napunta ngayon sa panig ni Rodrigo Duterte kasi nga parang nirecommend na kami. Isa kami sa mga na-recommend na ilipat sa hanay ng ni Rodrigo Duterte. Na iyon naman ang umpisa ng pagtaas ng rating ni kasi dati 5% lang, nag 6% hanggat sa tumaas. At hanggat sa yun na nga, nanalo na si Rodrigo Duterte. Iyon ang naging kapalaran ni Gigi Marbinay, kung saan talaga sumadsad ng husto yung kanyang trust rating na hindi na talaga siya nakaahon. Kaya ang nangyari, talo siya sa suma total, talo siya. Ngayon, ang nangyari ngayon dito sa impeachment na ito,
Ganon din ang ano nito. Kasi nga, hindi natin maitatanggi na politiko yan. Pangalawa, kahit na mag-trial sila dyan, walang ibang magdedesisyon yan kung hindi yung mga senador. No? Kaya ang tanging paraan dyan, kung paano makumbinsi ng prosecution yung mga senador na kakampi ng Sara Duterte. Ang problema dyan, ganito. Kumbaga, sinasabi nga ni Senadora Amy Marcos na itong mga kaalyado nila na iniisa-isa. At ang plano nila ay pababain talaga ang threshold. Kumbaga, pababain nila, diba? 2/3. Ganon ang target nila ngayon. Kasi nga nakikita nila na talagang itong impeachment na ito ay talagang mukhang napakalabo. Kaya ang target nila is mapababa nila yung threshold. Ano ang dapat nilang gawin? No? Ang dapat nilang gawin, matanggal yung mga senador. Automatic, kasi pag natanggal, automatic hindi nakasama sa bilang. Kung naipakulong, halimbawa may kaso na ipakulong, automatic senador pa rin siya. Kasi nga, dineclare na ni presiding judge na si Escudero na hindi magbabago yung 16 hanggat hindi nagbabago yung mga senador. O ngayon, ano ang target nila? Ang target nila, matanggal yung mga senador na may mga kaso. Sinong unang-una? Si Marcolita po. Unang-una, ang kaso ni Marcolita is kung tutuusin, wala na siyang kaso. Kasi nga, yung ikinaso sa kanya, inabsilto na siya ng kasi isa lang ang kaso noon inabsilto na siya ng Comelec si Marcolita, kasi pwede naman daw pala na may bago ng batas ngayon na pwede mo palang baguhin. Halimbawa, hindi mo na ilagay sa salin, kumbaga honest mistake, pwede mong ilagay. Kaya kung tutuusin, wala nang kaso itong si Marcolita at saka si Defensor, pero nandoon pa rin sila sa loob kasi nga na sila automatic magpa-file sila ng may mga naka-file na itong si Senator Marcolita. Kaso wala pang hearing doon sa kanilang mga pinail. Ngayon, dahil nakita nila na malaki na ang chance na makakalaya kaagad itong si Marcolita, mga 2 to 3 months, nagbaba sila ngayon ng panibagong kaso. Hindi ko alam kung anong klaseng kaso ang ibinaba, no? Na medyo mabigat. Kasi nga ang target nila is matanggal isa-isa yung mga senador. Kasi pag natanggal, automatic tanggal na, wala na yun, wala na yung 16, magiging 15 na. Ngayon, ilan ba sila ngayon doon sa Senado? Ang majority po ay 13 senator. Sino pa ang tatargetin nila? Si Jinggoy Estrada. Pag natanggal si Jinggoy Estrada, magiging 14. No? Pag natanggal si sino pa bang nakakulong? 3 na. O 2 na. Pag natanggal si Senator Bato, automatic 13. Pwede na nila yan doon. Yun ang mga strategy nilang dapat na gawin. Ngayon, ang nakikita naman dyan ng iba, babrasuhin na naman itong ibang mga senador ng panibagong kaso. Kumbaga, babrasuhin itong mga senador nito ng panibagong kaso. Kasi kung gagayahin nila yung katulad nung kay Chief Justice Corona na umamin nga itong si Senador Jinggoy Estrada na nagkaroon talaga ng bigayan na 150M na magbaliktaran. Ang problema, itong mga senador na ito, takot na ito sa mga kaso kasi nga, di ba? May mga kaso na sila. Sino ang pupwede dyan? Si Bongo, Amy Marcos, si Robin Padilla. Sino ba ang pinaka-weak dyan na yung madaling bumigay? Si Camille Villar.
Itong dalawa na ito, yung magkapatid, Camille at saka si Villar. Pero kung pagdating sa pera, mukhang napakalabo kasi napakaraming pera ng magkapatid na yan. Halos sila na ang pamilya niya na ang nagna-number 1 dito sa Pilipinas. Sobrang dami ng pera. Kaya sa tingin ko, kaysa makadagdag kaso yun, pagdating ng panahon, hindi nila tatanggapin yon. Ang ano doon, ito si Robin Padilla, mas lalo na. Di ba? O ito si Bongo, ganon din. Si Amy Marcos, mas lalo na rin. Di ba? Mas lalo na si Cayetano na magkapatid na dalawa. Na malabo suhulan ito. Kaya ang tanging paraan nila para mapababa yung either pag hindi nila matanggal yung mga senador, mapapayag nila na kumampi sa administrasyon at bumoto ng pabor sa impeachment. Iyan ang mga senaryo na po pwedeng mangyari. No? At talagang babrasuhin nila, lalong-lalo na yung mga babae katulad ni Camille Villar. May mga nakaambang kaso sa kanila. Kung Brinaso, alam nyo naman yan, babae yan, matik yun. Kaysa makulong ka, o may bago ka pang baby, pumirma ka na lang, umanib ka sa administrasyon. Iyan ang mga senaryong po pwede nilang gawin. No? Kaya nakakalungkot man na isipin kung pagbabasihan ang standing ngayon, kahit anong gawin, hindi may impeach si Vice President Sara Duterte. Pero kung ang hakbang nila na mga ganon, babrasuhin lahat ng senador, malaki ang tsansa na ma-impeach itong si BP Inday Sara. At ano ang nangyari? Kagabi po ay binalita kung saan nag-iikot na sa Quezon City na panibagong amyenda ng konstitusyon kung saan People's Initiative umiikot na naman po. Kasama dyan na umamin si Congressman Edsy Lagmay ng Albay, na maraming nakarating din daw sa kanya na ganon ang nangyayari sa ngayon. Kita nyo na? Kasi nga, ang gusto ng Marcos administrasyon, forever na sila. Alam nyo kung bakit? Kahit sino ang pumalit sa pagka-presidente, mag-iiba ang ihip ng hangin yan. Malaki ang tsansa na makukulong sila. Unang-una dyan, yung pag-deliver sa dahig kay President Duterte. Pangalawa, yung mga flood control, maraming masasagasaan na congressman dyan. Maraming matatanggal na congressman. Ipinakita nila kung gaano sila kabangis sa kanilang kalaban sa politika. Iyon din ang igaganti niyan, maniwala kayo. Kaya nga grabe ang takot nila. Alam niyo kung bakit? Kung matatandaan nyo, in-announce na ni VP Sara Duterte, hindi siya maghahabol, hindi siya maghihiganti. Maglalagay siya ng tao para ipakulong lahat ng mga korap. Kasi nga, ang gusto niya, matutukan niya kung anong problema na iniwan ng administrasyon. Kung siya ang palarin sa sunod na taon. Maglalagay siya ng tao. Sino bang mga tao na yan? Unang-una, nandyan si Salpanilo. Naandyan ang isang Harry Roque. Puro mga bininggan nila yan ng tudo. Kaya sigurado, gaganti ng tudo ang mga yan. Lahat ng mga kinanti nila na mga kaalyado ng Duterte, gaganti at gaganti ang mga yan. Kaya napaka ano ngayon ng impeachment na ito. Pilit nila na talagang ayaw nilang umalis sa kanilang kapangyarihan. Kung maaari, lahat ng paraan gagawin nila. Kasi nga, hindi sila nakakasiguro kahit sinong umupo na presidente pagdating ng 2028. Kahit matanggal nila ang isang Sara Duterte, sa tingin nyo, pag nagpatakbo yan ng isang presidente at sinuportahan ng isang Sara Duterte, sa tingin nyo, hindi lalakas? Kasi marami nang galit ang tao
marami ng galit na tao sa totoo lang. Napakarami ng galit na tao. Isipin nyo ang kanyang satisfaction rating. Negative 27. Dapat ang presidente napakalakas sa NCR. Bakit? Sumadsad ng sumadsad ang kanyang trust rating. Paano na ang mga susunod na araw? Diba? Paano kung hinusgahan pa nila ang paano pag na-impeach pa si BP Sara Duterte? Baka mag 50% pa, negative 50% ang kahihinatnan. No? Kaya iyan ang pagkakamali ni Presidente Marcos. Eugene Villanueva, ayan, magandang hapon po kay Eugene Villanueva. Ayan, sending support. Ayan, thank you, magandang hapon sa iyo, Eugene Villanueva. Kaya nakakalungkot man na talagang walang pupuntahan itong na ito. Nag-iisip talaga sila ng paraan kung ano ang dapat nilang gawin. Ayan, thank you, Eugene Villanueva. Alright, ayan, bago tayo magtuloy, meron pong binaba si Eugene Villanueva. Ayan po, nakapin. Ma'am Analisa, ayan, magandang hapon po. Magandang hapon kay Ma'am Analisa. Alright, wala po kayong trabaho, Ma'am Analisa? Alright, magandang hapon po. Hi, Master Paul. Oh, congratulations. Ayan. Natutuwa naman ako sa inyong dalawa. Alright, magandang hapon po. Just arrived. Ayan, thank you. Ayan, thank you. Master Paul. Very good. Ayan, I love you, Master Paul. Ayan, nandyan po kay Eugene Villanueva. Ayan po. Yung mga pang kids diyan. Ayan, yung maraming yan, puro pang kids. Ang kanyang upload ni Eugene Villanueva. Ayaw. Yan, ingat po, Mama Analisa. Thank you. Expensive, Yahoo. Expensive talaga. Grabe ka naman, Master. Ayan, Master Paul. Ayan. Mahal. Magaling talaga ito si Master Paul. Kaya sa'yo talaga ako, Master, kahit kailan. Biruin mo. Para hindi halata naman, expensive. Love you, brother, like. Mahal nga naman. Pambihira. Naka-ano pala kasi? Naka-translate pala kasi. Akala ko Inglesero na ito si Master Paul. Naka-translate pala, Ma'am Analisa, na-star struck ako sa inyong dalawa. Alam nyo ba yun? Na-star struck ako sa inyong dalawa. Ayan, natutuwa ako sa inyong dalawa. Pag nakikita ko kayong ganyan, masaya ako. Pag masaya kayong dalawa, sobrang saya ko. Sa totoo lang. Kaso lang, hindi talaga ako nakapasyal na kay Master Paul kasi wala, busy sa trabaho. Busy sa year of topic. Oo nga, yaan mo yan. Kontrabida yan si Master Paul sa akin pero masaya ako na nandiyan kayo. Kahit tanggalin na natin yung topic. Tanggalin na natin yung topic. Ayan, mega love shout out everyone. Ayan, thank you, Ma'am Analisa. Ayan, basta ako, ang saya ko sa inyong dalawa. Always happy. Ang ano ko lang, lagi nyong habaan, palaging habaan ang lubid. Come here, get your t-shirt now. Wala pa. Kita mo naman t-shirt ko, pambahay.
Mrs. Kabuhayan. Nagpa-search kami kasi nung December. Ayan yung uniforme namin, Mrs. Kabuhayan. Alam niyo ang gagaling ng mga nanay, Ang galing ng mga nanay, nagpaano kami nung December, kami ng mga nanay. Ang gagaling. Tinatago lang nila yung talent nila. Ang gusto namin, mailabas yung kanilang confidence ng bawat sarili. Ang gagaling nila, Ang gagaling ng mga nanay. Talagang suporta yung asawa, suporta yung mga anak. Come here, get your t-shirt. Talaga naman to si Master. Kahit kailan talaga Master. Nasana ako sa topic ko. Mamaya na lang. Mamaya na po tayo mga boss, yung topic. Kasi entertainin ko muna ang dalawa na ito. Kasi ito nasa malayong lugar to napakalayo nito. Si Master Paul na taga ito taga Republic of Valenzuela, at ito si Ma'am Annalisa ay taga taga Malaysia. Kaya magkakalayo ang mga ito. Kaya entertainin muna natin. Yan. Si Eugene Villanueva, malayo din yan, taga Cebu. Di ba? Alam mo, yung namin, yung IT namin, pag nagka-problema yung mga channel namin, ang taga-ayos namin, taga Cebu. Membro din ng Busit yun. Busit din yun si Audrey Nicole. Iyan ang namin pag may mga problema yung mga channel namin. Iyan ang IT namin. Mamaya, lang yun, nandyan lang yun nagsilip-silip, hindi man mag-comment. Di katulad ni Master Paul. Lakas mang lakas mambusit yan. Ay, pasilan mo pala yan, Ma'am Eugene Villanueva, si Paul Donisa Official, at saka si Ma'am Annalisa. Pag gusto mong mag-enjoy, yan, kantahan yan, Yan ang mga, busit community. Yan, Busit Community, yan ang kanilang pangalan ng kanilang kanilang community. Mga Busit Community. Pero natutuwa naman ako. Kasi kahit mga Busit, masaya sila. Yan. Putulin ko na yung topic. Ilipat ko na dito sa kasi nga, meron ditong ito, may dito yung Supreme Court, kapopost lang kanina. Di ba? Sabi ng Supreme Court ay nandito. Supreme Court void 375 million pesos is loan rules. Ito naman yung mga dali pa rin ako dito. Yung mga kinaltas sa SSS. Sa mga pangkaraniwang manggagawa na naman to. Dali na naman. Dali na naman tayo nito. I miss having Annalisa beside me in bed. Ikaw naman? Mag-antay ka, darating din. Darating din yan. Pagdating na nagpurgod na si Ma'am Annalisa, Master Paul, nako, baka mamaya magsawa ka naman. Lagi na lang nakapulupot sa'yo. Baka magsawa ka naman. Ikaw din. Pag nagpurgod na yan si Ma'am Annalisa, bahala ka. Baka sabihin, ano ba naman yan? Lagi ka na lang nakapulupot. Ngayon, namimiss mo siya. Sa tabi mo. Sa tabi ng kama. Tapos pag nagpurgod yan, at nasa iyo na, mabubuisit ka naman, lagi ka namang nakapulupot.
Ewan ko ba sa inyong dalawa? Contribution cannot be used for direct commercial loan at private corporation. As a corporate body, SSS may only exercise its power within the provision of its charter. Corporate acts that are outside the express definition under the law article of incorporation of those committed outside the object for what is corporation is created are all buyers here in contract of loan which was extended into a violation of section 3B and 26 of Republic Act number 82 are ultra buyers. Ayan. Yan po ang ipinost ngayon. Ano ito? 2 hours ago. Look. Ipinost po siya ni Ma'am Malotikia. Ayan. Alam ko ito yung sa mga ano. Ito yung sa mga go ahead and continue with your topic. Nagtataka ako dito kay Master Paul. Akala ko tawag nito. Akala ko nagta-translate na yung ano ko, live ko. Yung pala talagang Inglesero na, kaya tiningnan ko yung ano, hindi man. Oh, naka-off naman yung ano, automatic translation. Naka-off naman. Pero bakit nagugulat ako, Inglesero na ito si Master Paul. Talagang malaki ng pinagbago. Pero gusto ko talaga yan, Master Paul, yung talagang nagbago ka na. Dati hindi ka gwapo, ngayon mas gwapo ka na. Yun ang sinasabi kong nagbago ka na. Di ba? Dati hindi ka kagwapuhan, ngayon sobrang gwapo mo na eh. Okay, pag tinitingnan kita sa live parang nai-starstruck ako eh. Lalo na pag kumanta ka na, lalong kumaganda yung boses mo doon sa ano mo. Ano bang mga pinagdadagdag mo na naman doon sa ano mo? Sa yung condenser. Sa akin nasira na yata yung condenser ko eh. Pag parang hindi na kumakanta eh. Hindi na lumalabas. Minsan nagsasarili na. Pambihirang buhay na yan. Yun. Alam ko yung muna tayo. Sabi nga, mag-commercial muna tayo. Wala tayong sponsor, kaya na ako ng sponsor. This program is brought to you by Kumbantrin. Na-miss ko na tuloy yung mga ganun na topic natin, Master Paul, sa live di ba? Sa isang inom, bulati ay tipok. Di ba? I'm so in love with Annalisa. Wow! Talaga naman. Dapat lang. Kasi iyan lang ang puhunan. Lalong-lalo na pag kayo ay LDR. Pag sinabing love, kasama ang pagsasakripisyo doon. No? Ang sakripisyo mo doon talagang to the max. Kasi nga unang-unang doon yung LDR. Brother Dundon, yes. Nardi Z, ayan, magandang hapon. Kumusta na ang isa kong kaibigan na napakagwapo rin? Ayan, kumusta na po? Nardi Z, kumusta na? Ayan, magpagaling ka ng husto, Nard, ha? At tayo ay pupunta tayo kay Master Paul.
Ayan, pagaling ka bro Nard. Ayan, ingat ka lagi dyan at galingan mo. Pagaling ka. Tuwing umaga magganyan ka. Magganyan ba? Galingan mo. We are more than analysis. Talaga naman, ang galing talaga ni Master Paul. Parang ayaw ko nang mag-topic. Kasi nandito si Master Paul eh. You're bitter, brother Dondon. Bakit mga Inglesero na mga ito? Sabi nyo ha? Sige, para ano tayo? Tingnan natin kung magtagalog kayo. You're bitter, gooder, brother. Bakit ayaw na magano? Puro na Inglesero ito. Yan, i-up ko uli. I-up ko uli. Ayan. Translate message to your device language. Ayan, you're bitter, gooder, brother. Ayan. Kaso lang, hindi ko na alam yung bahay nyo dyan na bago eh. Shout out to everyone. Don't be a pussy. Ano? Ano pussy? Bad word si Nard ha. Ayan. Ayan, para matuwa ka naman, Nard. Ayan, magandang hapon sa'yo, Nard. At magandang hapon na rin kay Bernadette de la Cruz. Di ba? Ayan. Ayan, siyempre, si Master Paul, hindi ko natuloy yung pag sinabi kasing love, talagang nandyan na lahat. Wala ka ng dyan. Kumbaga sa konstitusyon, pag sinabi mong love, walang kondisyon yun. No? Handa kang magpakababa. Handa kang umunawa. Basta andyan na lahat. Pag sinabi mong love, di ba? Unconditional ika nga, di ba? Ganon talaga ang buhay. Lalo na si Master Paul, nagbibinata. Kaya in love yan. Ayun, yung mga kwentuhan natin sa live, na-miss ko na. Kaso lang minsan nakakaano ako. Alam mo, gusto ko sana pumunta sana sa iyo, Master Paul, Gusto kong magpintuhan naman tayo one-on-one. Kaso lang, wala talaga akong panahon. Minsan sa linggo, tatlo-tatlo pa ang pupuntahan ko. Anak ng baka naman na yan. Hirap na ako. Katulad kahapon, nakauwi kami, 1:00 na ng gabi. Nagka-problema yung isang grupo. Nag-emergency meeting. 1:00 na naman kami nakauwi. Halos araw-araw. Ngayon, busy pa ngayon kasi mag-i-election na naman ang barangay. Nagbubuo na naman kami ng ay nako, kaya pasensya ka na Master Paul, gusto mong kitang puntahan para gusto ko magastusan ka bumili ng kape. I love you more kuya Don than Annalisa. Hoy, wag ganyan. Pag sinabi kasi diyan ako diyan ako alam mo Master Paul, diyan ako marupok eh. Pag sinabing love, unconditional yun. Kaya nga kaya nga nung ako binata pa, wala pa akong asawa nun. Nung ako binata pa. Ganyan ako nung pag sinabing love, lalo na nung binata pa ako nun, wala pa akong asawa. Kaya wala. Hindi na nakakauwi. Di ba? Kasi wala, unconditional nga eh. Marupok ako eh. Napakarupok ko pagdating diyan. Kasi pag narinig kong ganyan
Nako. Eh, lalo na yung mga kaibigan ko pa dati mahilig sa disco. Hindi na ako nakakauwi nung ako binata pa. Pero nung ako nag-asawa na, nawala ang lahat na 'yan kasi 'di ba? Unconditional nga yung pag-ibig eh. Kailangan mong talikuran ang lahat para sa pag-ibig. Ganon ang buhay ng ganon ang buhay natin. Kaya habang binata pa, talagang dapat magpakasawa ka kasi pag dumating na ang araw na nandoon na yung pag-ibig, yung pagmamahal, wala ka ng chance, no? Kasi pag nagkaroon ka ng chance, mayroon kang masasaktan. Kuya Don, I have a coffee station here. Ba? Saan? Yung yung anong tawag nito, yung bindo machine, coffee bindo. Saan yung saan nakalagay yung coffee coffee shop? Ang doon, Englishero na ito si Master Paul. Na na ako. Baka magdugo na ilong ko nito. Pasensya na kayo ha, nag-iba kami ng topic kasi yung mga bisita ko, mga yan eh. Hindi ko talaga yan, lalong-lalo na kayo. Yung mga ko rin kayo, mga bisita ko kayo. Pero ngayon ko lang ito nakita yung tatlo ko na itong kaibigan. Kailangan ko munang entertainin ha. Pasensya na kayo. Bukas, tuloy-tuloy tayo doon. Kasi bukas tulog pa yan eh. Hindi pupunta yan si Mr. Paul. Tulog pa yan bukas eh. Carmel Hazelnut and Coffee Barako. Caramel? Ba? Saan? Mayroon kang Mayroon ka dyan bindo machine? Sige, pag basta malugaran ako, alam mo meron pa nga akong nga ako doon sa Bulacan kasi yung kaibigan ko, ka-classmate ko yun, actually ka-classmate ko yun nung kami ay first year high school. Nakita niya ako sa Facebook. Sabi niya, gurang ka na. Gurang na daw ako. In love din yun sa akin. Yes, I have her. Diba? Okay, very good. Sige, pupunta ako dyan at magkakape. Pag sa bagay may ako kay may sasamahan akong magkukortesikol kay Kung Gerald. Baka tiyempo na maaga kaming ma-entertain, makadaan ako sa iyo. Ha? Okay, please. Tingnan ko para makatikim ako ng caramel or hazelnut na kape mo na yan. Kasi yung barako, lagi na lang akong binabarako. Kaya sawa na ako sa barako. Isang binabarako ako eh. Ay, anak ng baka naman ang buhay na yan. Kaya gusto ko naman yung hazelnut o kaya yung yung caramel. Di ba? Ano ba ang flavor ng caramel na yan? Flavor of the day? Flavor of the month. Yan. Yan po. Eugene Villanueva, kung gusto nyo puntahan nyo yan. Paul Donisa Official. Ayan, anuhin mo yan, yung puntahan mo yan. Pag nag-live yan, akyat ka at makikipag makipagbardagulan ka ng kanta. No holds bar ang kantahan dyan sa kanila. Pero mag-intay ka sa pila. Kasi napakarami po dyan kumakanta sila. Yeah? Ganyan ang ganyan ang buhay namin nila Master Paul. Kaso lang ako, monitor na lang ako. Minsan nakatulugan ko nga, nakaplay. Sayang naman at busy tayo sa trabaho ngayon. Nagbabawi ako kasi katulad ngayon, kapapasok ko lang ngayon, unang araw ko, di ba, Martes pa lang. Bukas wala na naman akong pasok. Kasi nga, day off ko ng Merkules. Maraming trabaho. Minsan, hirap na rin ako. Gusto ko na nga mag-resign eh. Ang problema, walang budget. Pag nag-resign ka, walang budget. May 10 years from now. 10 years pa para 9 years.
Don't be afraid. We'll be the first together. Talaga naman. Grabe naman. Yan ang gusto ko sa iyo, Master Paul. Tapos mag-live ka, kakanta tayo. No? Kaso lang di ka na yata umiinom eh. Ako talaga hindi na umiinom, Master Paul, kasi ano na, iba na yung ano ko. Sabi ko nga nun eh. Sabi ko nga nun sa sarili ko, alam mo, Master Paul, sinabi ko nun sa sarili ko, kasi marami talaga akong bisyo noon eh. Diba, ngayon tumaba na ako simula nung na-aksidente ako sa motor. Sinabi ko nga nun, pag umabot ako ng 50, kuta na ako, pwede na, masaya na ako na ano. Kaso lang, siyempre, ang masusunod pa rin, si Lord pa rin ang masusunod. Kaya, sabi ko, hindi pa tayo pinayagan ni Lord, hindi tuloy ang buhay. Pero marami nang dinaramdam. Kasi binabawian na. Siyempre ganoon talaga ang buhay, pero dapat hindi ba 'yon ang hindi yan ang hindi 'yon ang magiging dahilan para tayo maging malungkot. No? Dapat iyan ang panghawakan natin para lalo tayong tumatag sa binibigay sa atin sa araw-araw ng Panginoon. Kaya si Master Paul, napaka-gifted nito. Unang-una, napakalaki ng puso, mapagmahal. Katulad niya, no? Iniimbita ako. Wala naman akong pambayad sa kape. Ang problema, wala akong pambayad sa kape. Diba? Kung bindo machine yun, wala akong panghulog na 5 piso. Hindi rin makapagkape. Anak ng kagwang yan. Diba? Pero hindi po, walang lambiro po ang ilang taon na kaming magkakilala ni Master. Magti 10 years na yata, no, Master Paul? Meron na yatang 10 years eh. 5 or 7. Parang ang pagkaka 2017. Ayan. Istiana Estrada. Ayan, magandang hapon po. Good afternoon. Ayan, magandang hapon sa iyo. Ayan, mega love shout out po kay Istiana. Ano yan? Santa Ana pala. Akala ko Istiana. Santa Ana pala. Santa Ana Estrada. Ayan, mega love shout out po. Sorry. Malabo na ang ko. Ayan, akala ko Istiana. Akala ko kasi ayan, kay Istiana. Santa Ana pala. Santa Ana Estrada. Ayan, mega love shout out sa iyo. Magandang hapon. At sa buong pamilya mo, ayan, mega love shout out po. Saan ka man naroon? Mega love shout out po sa iyo. Magandang hapon. Alright? Naputol po yung topic ko kanina kasi may dumating akong napakahalagang tao na bisita. Yan, sa pangunguna po yan Master Paul at saka ni Ma'am Annalisa. Yan, pati na rin ikaw, si Eugene Villanueva. Yan, napakahalaga po niyan. Sa lahat, mayroon tayo kaninang 30 plus viewers, pero yan, mahalaga kayong lahat sa akin. Pero mas mahalaga sa akin itong si Master Paul at saka si madalas ko yan sila nakakadaog pang palad. Alright? Siyempre kayo mahalaga din. Yan. Diba? Kasi siyempre may level naman po yan. Diba? May level po yan. Siyempre itong mga ko na ito, close friends. Pasensya na kayo. Sorry po na naputol yung topic natin. Kumbaga na ko kayo, no, na nabitin ko kayo sa topic nyo. Yan nyo bukas. Di ko napansinin yan. Very naman yan. Very understandable naman. Pero binigyan ko lang sila ng ngayon.
binigyan ko lang sila ng na makipagkwentuhan sa ano ngayon, kasi natutuwa talaga ako sa dalawa na yan. Gusto ko maging maligaya sila, na yung walang katapusang kaligayahan hangad ko sa dalawang yan. Kaya Ma'am Annalisa, ingat po kayo dyan sa Malaysia. Ayan, kay Ma'am Santa Ana din Estrada, yan, ingat po kayo Ma'am. Santa Ana, pangalan ba ito Santa Ana? Parang apelyido yan, tapos apelyido Santa Ana. No, ganda ng pangalan niya, Santa Ana. Parang siguro ang ganda nito, mga siguro ito, mga Malabirhing Maria, kasi Santa Ana, Santa di ba? Mga Malabirhing Maria ito, napakaganda siguro nito ni Ma'am Santa Ana Estrada. Ayan, kaya magandang hapon sa iyo Ma'am Santa Ana Estrada. Ayan, lahat po dyan. Ayan, kaya yung sa gusto mag-comment lang po kayo dyan. Alright, na ko kayo kanina kasi may dumating akong napakahalagang panauhin. Pasensya na po kayo. Bukas tutuloy natin, no? Ang ganda ngayon ng no? Stay in the city. Yan, saan po kayo Ma'am? Saan po kayong lugar Ma'am? At nang ma-shout out yung inyong mga dyan, katrabaho or mga ginagawa nyo ngayon. Ayan, bigyan shout out po sa inyong lahat. Apolinario Santa Ana. Apolinario, Cagayan po ba? Apolinario, grabe. Kanina Santa. Ngayon naman tawag nito, yung hero naman, diba? Santa Ana Estrada, ngayon Apolinario Santa Ana. Ayan, mega love shout out po kay Ma'am Santa Ana, Apolinario Santa Ana. Santa Ana, Cagayan po ba yan? Pag Santa Ana, Cagayan, kay kay namayapang Senator Enrile, tama po ba? Ma'am Santa Ana Estrada, di ba, Cagayan? Santa Ana, Cagayan, kay yan, Apo Enrile. At yun ang natin kanina, ang topic natin kanina, yung mga kaganapan. Ayan, i-highlights ko lang sa inyo yung mga kaganapan. Yun nga ang niyan, bandang huli po niyan ay mananaig pa rin po diyan ang political maneuver pagdating sa kahit anong kalalabasan niyan. Mananaig pa rin po dyan ang political maneuver, kasi nga siyempre alam nyo naman, kahit naman sinong nakaupo dyan at patapos na ang kanilang termino, nag-iisip talagang mga yan kung paano mapahaba, kung paano sila manatili. Kasi po ang presidente one time lang po yan, wala nang hindi katulad ng congressman, hindi katulad ng senador na 3 term ang congressman, ang senador 2 term. Ang presidente po ay isang term lang yan. Kaya nga po yung People's Initiative na yan, isa po yan. Isa yan sa paraan para lang amyendan ang konstitusyon. Pagdating sa pag-amyenda ng konstitusyon, lalong-lalo na yung mga may sariling interest, papasok yung mga yan, no? Papasok kasi nga po ang congressman ay 3 years lang. Pagdating ng 3 years, another gastos na naman, di ba? Kaya talagang
lahat ng paraan na makakasilip sila kung paano mapaano. Kung paano nila mapaganda yung kanilang yung kanilang mga ayan. Patuloy pa rin ang patuloy pa rin yung tawag nito. Patuloy pa rin yung mag-iisip yan sila ng paraan. Pero ang diyan, kahit anong impeachment na yan, basta't ang administrasyon mag-iisip at mag-iisip ng paraan yan. Diba? Sabi nga nila, habang patuloy ang impeachment, pakatandaan natin na ang pangalan ng mga nakatanggap ng limpak-limpak na salapi, yan ang tanda natin, no? Sa loob ng malita paper bag at expendable envelope, kailangan pa rin nilang managot, no? Kahit anumang trial yan, impeachment man yan, sandigan man yan, ombudsman man yan, dapat talaga managot. Kasi nga, trilyon na pira po ang dyan. Trilyon na pira po ang nasayang. Trilyon na pira. Tandaan nyo yung tandaan nyo yung PhilHealth. Saan inilagay? Sa DPWH. Sino ang may gawa niyan ng PhilHealth? Ang may gawa po niyan si Rap Recto. Kung paano niya minaniobra yung PhilHealth. Ginamitan niya ng mga technicality para makuha yung PhilHealth. Pati yun sa PDIC. At pagkatapos, inilagay doon sa unprogram funds. Doon nila pinundo sa DPWH at doon inutay-utay yung pira. Ngayon, kung makikita nyo ang PGH, isang pambansang hospital na kung saan doon tayo nagpapagamot kasi napaka-kumpleto doon. Kumbaga sa hospital, lahat ng mga government hospital, ang PGH po ang napaka-ganda kasi magagaling ang mga doktor diyan. Mga dekalidad ang doktor. Pero kung magagaling ang doktor, magandang kalidad ng serbisyo ng mga doktor diyan. Kung pagdating sa labas, hindi maganda ang kahihinatnan, gagaling nga yung pasyente, yung nagbantay naman ang papalit. Kasi nga, tandaan nyo yan, pag pumasok kayo dyan ng PGH, pag umikot kayo dyan, makikita nyo yung mga bantay ng mga pasyente. Nakikita nyo, naglalatag lang sa sidewalk ng karton. Diba? Di vulnerable sila sa lamok, sa ipis, lahat ng klaseng insekto. Doon lang sila sa walang waiting area. Ang PGH, walang waiting area na maayos. No, hindi man lang tinayuan ng kahit kantina na maliit na pwede doon mag-standby, pwedeng matulog yung mga pasyente. Kawawa. Kaya yan lang ang natin sa mga namumuno. Hindi natin sila kalaban kasi hindi naman natin hindi naman natin sila kilala. Yung pagkatao nila, di ba? Sila yun. Ang inaano natin, yung kanilang ginagawa, yung kanilang pamumuno. No? Wala tayong pakialam sa personal nilang pagkatao. Ang may pakialam tayo dyan, yung kanilang ginagawa sa araw-araw. No? Diba? Sabi nga, ang trial na yan ay isang paglilihis ng atensyon ng taong bayan sa mahigit 1.5 trillion na kanilang ninakaw sa kabanang bayan. Totoo po yun. Maaring isa yon sa ganun na Pero ang mahalaga doon, dahil nandyan na yan, ninakaw na yan, ang importante, makita talaga kung sino ang may gawa, kung sino ang may pakana niyan. No, hanapin talaga. Iyan ang problema. Itong mga
senador natin, di ko maintindihan kung bakit lalong-lalo na itong si Lacson, bakit itinigil at papipirmahin na yung mga kanyang mga senador, di ba? Isipin mo, kasama niya mismo sa majority, hindi pumipirma sa kanyang pinail na ano. Kasi, isipin mo, 13 sila, tapos 7 lang nakapirma. Oh, nasaan yung 8? Nasaan yung ano? Nasaan yung 6? Bakit hindi pumirma? Kasi nga, hindi tapos. Oh, yung pag-imbestiga niya hanggang kalahati. O, ikaw ba naman, halimbawa ikaw, magpagawa ka ng bahay, kumuha ka ng kontraktor, nagkasundo kayo sa presyo, tapos ang ginawa lang ng kontraktor mo, nagpadir lang paikot, pagkatapos magpadir maikot, pumunta na doon sa'yo, o ito po, tapos na yung bahay nyo, papayag ka ba? Di ba hindi ka papayag? Kasi nga, kalahati lang ang usapan nyo, buo eh. Bakit kalahati lang ang gagawin? Ang usapan nyo, buo gagawin. Di ba? Kaya nga, maraming nahiwagaan dito kay Lacson. Na bakit, lalong-lalo na si Erwin Tulfo, na isa siya sa pinagbintangan. Di ba? Si Senator Erwin Tulfo, na isa siya sa pinagbintangan na nakinabang. Anong sabi niya? Move on na lang daw, wag na tayong paikot-ikot na lang dyan sa flood control na yan, kalimutan ng lahat. Pwede mo makalimutan yan eh. Katulad ngayon, sunod-sunod na araw na binaha na naman yung Metro Manila. Pwede bang kalimutan na lang ng ganun-ganon yun? Kaya nakakalungkot na may mga senador tayong ganyan. Nung parang sinasabing wala nang pira na yan, tapos na yan eh, kalimutan nyo na yan. Kasi nga lahat yan sila, kung pwede silang maging sangkot. Anong hamon ni Erwin Tulfo? Willing siyang magbitaw? Di ba? Ikaw ba naman magnanakaw, ilalagay mo yung pangalan mo dyan? Magnanakaw ka na nga eh. Magpapahuli ka pa. Ha? Kaya mga nila, ewan ko sa kanila kung ano yan. Pero sa ngayon, sa tingin ko napakalabo yan ngayong na ito. Diba? Sabi nga ni Katotoy Talastas, yung batikang announcer. Sabi niya, pag sa ulo ng baha, sinalubong mo yan, malulunod ka. Totoo naman. Ngayon, si Senator Dante Marcolita, sinagasaan nila yung baha, nilunod sila. Nasaan ngayon? Nasa kulungan. No? Kaya yung iba dyan, mga nananahimik lang yan. Takot makasuhan, takot makulong, basta nananahimik lang yan sila. Pagdating ng araw, makita mo ang iingay niyan, mga yan. Kung iba ng presidente, magsusumipsip din yan doon. Para lang maligtas yung sarili nila. Ganun naman talaga. Kasi nga, pag hindi ka sumipsip, wala kang budget. Diba? Sa makatuwid, walang ibang inisip yung mga namumuno sa atin kung hindi pera. Kaligtasan ng sarili nila. Puro pansariling interest ang kanilang binabantayan. No? Kasi kung may paninindigan ka, ano ngayon kung walang pundo? Doon mo may papakita sa iyong constituent kung gaano ka katatag. Di ka nagpapatinag. Doon mo rin maipapakita sa iyong constituent kung gaano ka yung namumuno yung presidente. No, palibasa hindi ka kampi, wala kang budget.
Doon mo ngayon ilalatag sa iyong mga constituents. Pero hindi. Kasi nga, gumasto ng milyon ng nakaraang eleksyon, kailangan niyang sumipsip doon sa presidente para mabawi niya, kumita pa siya. Para sa susunod, may pondo na siya sa sunod na eleksyon, may panlaban na naman siya. Di ba? Alam niyo kung bakit? Kung hindi gumagasto, kung hindi nangungurakot yung mga politiko, lahat ng mga politiko bankrupt na. Sa congressman lang magkano ginagasto niya? Sa kapitan pa lang pinakamababa na ang 3 milyon diyang ginagasto. Magkano lang ang sahod ng kapitan? Halimbawa lang yun ha. Magkano lang ang sahod ng kapitan? 50 mil. 3 years ang termino. Mag 3 milyon ba ang kikitain yan? Mabawi ba yan sa 3 milyon? Diba? Kung congressman din lang 3 milyon yan. Kasi buong district yan. 10 million pinaka dyan, mababa. Magkano lang ang sahod ng congressman? 130? 130K? Sa isang taon, di 1.2 lang. Sa loob ng 3 taon, di ba? Kaya, maging matalino po tayo mga putante. Alright, nakaisang oras na naman po ako at may nag-aantay na sa akin na tawag. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagbisita kay Ma'am Santa Ana Estrada, kay Master Paul Donisa Official, kay Ma'am Annalisa, at higit sa lahat kay Mami Mercy Calunod. Ayan, ingat po kayo lagi, Mami Mercy. At kay Audrey Nicole, kay Nani Sanchez Vlog, ayan, kay Ma'am Rosalina. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng dumaan. Ayan, mag-ingat po kayo lagi at nag-umpisa na ang tag-ulan. Puro na naman baha. Ayan, maraming salamat po at ingatan po tayo ng buong may kapal. Alright? Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang hapon.